Di bad trip! 3 oras na hindi ka olats! Alas-tres na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ay, ngiti-ngiti ka muna dyan. Ba't parang ang lalim ng iniisip mo? Bakit kulang? Kulang saan? Sa masahe? O di masyadong nasatisfy kagabi? Hindi nasatisfy sa kinain. Kasi wala nagtitipid. Ang daming utang. Ang daming gastos. Ang daming bayarin. Teka, kailan ba yung sahod? Ang hirap kasi kapag minsan sumasahod ka, walang natitira. Madalas binibigay mo sa pamilya para maturing ka lang na isang mabuting anak. Ganun na ba talaga ang basehan ng pagiging mabuting anak ngayon? Yung kapag hindi ka nakapagbigay sa pamilya mo, sasabihin ano ba yan? Di ba pinag-graduate kita? Di ba ako nagpa-aral sa'yo? Tapos ngayon nagkatrabaho ka na, ang yabang mo na. Wala ka nang binibigay sa pamilya ko Sa pamilya natin. Makasarili, sa kanya lang. Di ba? Yan yung mga mahirap Susumbatan ka na. May mga kilala ba kayong ganyan? Actually, mahirap yung ganyan Yung, ikaw yung tipong bread and butter ng pamilya nyo. Kung hindi ka magtatrabaho ngayon, kung hindi ka babangon ng maaga, wala kayong kakainin kasi lahat sila nakaasa sa'yo. Ay nako, kaya saludo ako sa mga taong ganun, sa mga anak na patuloy pa rin na nakasuporta sa kanilang pamilya. Pero kuya, ate, minsan naman isipin mo rin yung sarili mo. Hindi puro ibang tao yung iniisip mo. Mahirap na ibinibigay mo ang lahat. Wala ka nang itinitira. Baka mamaya, sige, pag nalugi ka, wala. Lugmok ka sa sahig. Walang lalapit sa'yo kasi lahat ibinigay mo, all out ka lagi. Ay naku, mamaya tuturuan kita ng mga self-care tips. Para naman minsan, isipin mo rin na, I deserve this. This is my money, I will use this. Ganon! Kaya makinig ka lang dyan Tuloy-tuloy lang tayo sa magandang music. Pati sa mga magagandang balita ngayong hapon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!